Oo, eto na nga. Struggle ko pagka nagagawa ko ng content. Ayon sa aking nakapanayam, ramdam ko na ngayon yung mga reporter. Nakakabulol talaga. Nakakabulol talaga magbalita. Nandyan din ang ating mga opisyalis ng mga kapulisan, Bureau of LGUs. Huh? Ano yung Bureau of LGUs? Ayun, kapoy na Jude. Kapaulit-ulit baga. AKA OMAC. Dito, ending na lang yan na mental block pa. Nag-uulat. At dito kumapit ka. Salita na ako ng salita dyan. Di ko pala nabubuksan yung lapel o yung mic na hawak ko. Ay nako.